Nagbabagang balita. Driver ng pickup na nang hit and run sa taxi pinangalanan na. Marijuana vape na isinilid sa isang padala na diskubre. Tatlo sugatan sa pag-atras ng isang delivery truck sa Marcos Highway. Cellphone ng isang tindahan tinangay ng kawatan. At obra ng isang Baguio artist bibida sa isang kilalang art exhibit sa bansa. Mula sa RNG Broadcasting Center, ito ang Luzon Headlines. Magandang hapon, Northern Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Patong-patong na kaso na ang kakaharapin ng driver ng pickup na nang hit and run sa isang taxi sa Baguio City. Rehistradong may-ari ng pickup, nanganganib ding ma-revoke ang driver's license. Ang update sa report. Hanggang ngayong araw na lamang ang palugit na ibinigay ng LTO Cordillera kay Jeff Lord Velasco Cabañeros para sagutin ang show cause order na ipinadala sa kanya ng ahensya. Si Cabañeros ang kinilalang driver ng pick-up na nang hit and run sa isang taxi sa kahabaan ng Quezad Road, Baguio City, umaga noong June 2. So on June 15, we sent through registered mail a show cause order against the driver. Accordingly, after verification with the postal, sabi nila it was delivered already noong 16. So he has 5 days to answer the show cause order. If it is delivered on the 16th, maglalapse siya 21. So up to date, up to this time, wala pa pong nare-receive na answer from the driver. Kasabay din nito ang panibagong show cause order na ipinadala naman kay Betty Bonifacio Velasco, ang nakarehistrong nagmamay-ari ng pick-up. Nauna nang pinadalhan si Velasco ng show cause order noong June 5. Pero hindi ito sumagot o dumalog sa ahensya hanggang sa ikalimang araw ng palugit na nagtapos noong June 10. Ang ikalawang show cause order naman ay bilang pagbigay tsansa na marinig ang kanyang panig, lalo na't hindi siya ang driver nang maganap ang insidente. So after this date, pag wala pa tayong marireceive, we will already draft a resolution. We will make the resolution and issue the resolution based on existing evidence or based on records on hand. So kung yung records, kitang-kita naman na siya ay may pagkakasala, then mananagot po siya sa ating mga issuances. Posibleng ma-revoke ang driver's license ng dalawa. Samantala, may sagot naman ang LTO sa mga netizens na nagsasabing may special treatment sa driver at registered owner ng pick-up. No one is protected. No? We implement, the Land Transportation Office implements the Land Transportation Laws, Rules and Regulations equally sa lahat po, maski ano po ang estado sa buhay. Ito nga po, hindi naman natin kakilala ito, hindi naman natin alam kung anong estado nito, but still, we will implement the penalties. Kasama naman sa mga ipinilang kaso ng BCPO Station 5 sa driver ang unjust vexation at reckless imprudence resulting to damage to property. Simple disobedience naman ang ipinilang kaso ng BCPO Station 7 sa driver dahil naman sa ginawa nitong pagtakas ng harangin ng otoridad sa Assumption Road, Baguio City. Bukas naman ang aming tanggapan kung nais magbigay ng panig ni Cabañeros at Velasco. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines.
Nakuna ng CCTV sa Baguio City ang pagtangay sa cellphone ng isang store sa lungsod. Ang suspect, nagkunwari pang customer. Magbabalita Charles Limon. Pasado alas 8:50 ng gabi noong ika-16 ng Hunyo, pumasok ang isang lalaki sa isang store na ito sa Purok 4, Barangay Bacacang Norte, Baguio City. Bibili sana ito ng alak at nagawa pang magpa-cash in sa isang payment application. Pero maya-maya, pansin na tila hindi ito mapakali at pagkatapos ng ilang segundo, tinangay nito ang cellphone na pagmamay-ari ng store owner. Naibigay na yung GCash, humingi yung suspect natin ng reference number. So ito namang owner ng vendor nung sa tindahan, sari-sari store. Kukuha sana ng papel purposely to isulat niya yung reference number na hinihingi ng suspect natin. Iniwan niya yung cellphone niya doon sa may table. That's the time naman na dinampot niya yung cellphone. Dali-daling tumakas ang suspect. Pero hindi niya alam, ang buong pangyayari pala ay nakunan ng CCTV. Pinost natin sa social media and then may naman na concerned citizen tumawag doon sa mga investigators natin na nakikilala nila. So parang yun yung ating lead ngayon. Binisita ng news team ang tindahan kung saan makikita ang isang CCTV sa labas at loob ng tindahan. Ayon sa biktima, nabigla siya sa pangyayari. Kasi andun lahat ng mga mga bank account ko nakalagin doon agad. Kaya yun, buti na-access ko lahat sa isang cellphone ko at pinalitan ko agad. Ang cellphone nagkakahalaga ng 23,000 pesos. Pangambalang niya na baka magamit sa krimen o panloloko ang kanyang numero. Nare-receive ko po sir yung mga notification na OTP gano'n na gusto nilang buksan yung email account ko, yung Gcash ko at saka yung Lazada ko. Pursigido naman ang biktima na magsampa ng kaso sa suspect. Gumulong na ang follow-up investigation sa pagkakakilanlan ng suspect. Isa lang niya, naka-mask siya pero ma-identify naman kasi prominent naman yung nakikita naman yung mata niya, pictures. Kaya madali ring ma-identify kung sakali. Posibleng maharap ito sa kasong theft through salisi. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa pool naman sa CCTV ang pag-atras ng isang delivery truck na lulan ang 3 katao sa Marcos Highway. Narito ang report. Alas 8 ng umaga noong Lunes, kita sa CCTV sa kahabaan ng Marcos Highway ang pagdaan ng isang delivery truck. Pero pagkatapos ng ilang segundo, makikita rin ang pag-atras nito. Makikita ang pagtalon ng 2 lalaki mula sa passenger side. Sinundan naman ito ng pagtalon ng isa pa mula sa driver side. Nagdire-diretso ang truck hanggang sa mahulog ito sa kanal. Sugatan ang 2 pahinante na kinilalang sina John Baguio Bolo, Jobert Bueno at Junri Monterde Arrogancia. Yung mga ibang member kasi namin, doon malapit na trabaho. Sila yung unang tumakbo doon nung nakita nila. Siyempre, assessment nila doon kung sino yung priority. Kung sino yung mas malala yung injury niya. O at least naman ang sinabi sa akin is yung unang tumalon, yung pahinante. Kaya nagpatakbo na kagad ako ng ambulance. Agad din namang nakalabas sa paggamutan ang mga ito matapos gamutin ang mga tinamong sugat. Sa investigasyon ng Tuba Municipal Police Station, mechanical error ang sanhi ng insidente. Yung insidente na to na self-accident, BTA natin is based doon sa investigation natin is nagsarili po yung sasakyan. Wala naman pong na-damage yung mga tao, wala. Yung sasakyan lang. So, pakyat siya ng Baguio. Oo, yun ang isang tinitingnan natin. Hindi naman nakainom yung nakatulog. More on mechanical error talaga. Yung cause ng vehicular traffic incident. Hindi naman na kinasuhan ang driver ng truck. Samantala, pinuri naman niya ang pagiging alerto at mabilis na pag-iwas ng mga kasunod na sasakyan at mga motorsiklo sa naturang truck.
Dobleng pag-iingat naman ang kanyang ipinaalala sa mga motorista, lalo na't sarado pa rin ang Cannon Road, kaya't sa Marcos Highway halos dumadaan ang lahat ng mga sasakyan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, marijuana vape na isinilid sa isang padala na diskubre. Yan at iba pang mga balita, abangan. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw, baka ma-stroke. Like, bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat pala ang side. Pinggang Pinoy, manamit, there you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Sundin ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. 7 healthy habits, go na go. To those of you interested to join our free art lessons, we will be doing it every Saturday, no? And it will be from 9 o'clock to 11:30. We will do it here. Gamitin mo yung galing mo sa art. So join and be counted. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Pagkatapos ng shabu, cannabis o marijuana vape naman ang nadiskubre ng mga otoridad sa isang padala na dumating sa La Trinidad, Benguet. Magbabalita Charles Limon. Ilang araw nang nakatambak sa isang courier service warehouse ang padalang ito sa bayan ng La Trinidad, Benguet. Hindi kasi matawagan ng courier service provider ang tatanggap ng padala para sa delivery. Dahil kahina-hinala ang package, inireport ito sa PDEA. Binuksan ito kagabi at tumambad ang 2 cannabis o marijuana vape. With the manifestation na positive siya sa pang-amoy ng K9, ay ang action naman ng courier na ito, courier service na ito, ay tawagan yung may-ari ng parcel. Pero hindi to makontak, walang sumasagot sa calls nila. So, nag-decide sila na buksan itong parcel na ito. Parte rin sa mga aksyon ng PDEA sa giyera kontra droga ang regular na inspeksyon sa mga padala ng mga courier service providers. Pagdating sa mga online selling is pwedeng direkta ito na pwedeng direktang marireceive ito ng nag-order. Like for example, ito ngang Manila, ito yung local supplier na nagpadala dito sa La Trinidad. Hindi natin alam kung ano yung kanyang procedure sa pag-order nitong mga imported goods. Kasama sa parcel ang isang jacket at isang shorts. Sa investigasyon ng PDEA, galing ang package mula Quezon City at dumating ito sa La Trinidad noong ika-15 ng Hunyo. Ang vape ay gawa raw mula sa California, USA base sa mga nakaimprenta sa packaging nito. Kaya pinagtataka ng mga otoridad kung papaano ito nakapasok sa bansa. Meron na pong advisory regarding this vape na may content ng marijuana. Kaya aware na tayo doon. Pero itong nangyari na makareceive tayo, first time ito. Sinubukan ng news team na kunin ang pahayag ng courier service provider pero tumanggi ang mga ito. Hindi muna isinapubliko ang pangalan ng recipient at sender ng package para sa mas malalimang investigasyon, katuwang ang iba pang regional offices ng PDEA. Ikinaalarma rin ito ng PNP matapos mabisto ang syabong isinilid sa isang speaker noong Lunes. Hindi pa naman lantaran pero for now alam na natin na parang yun na nga ang modus nila dahil eto nga may nangyari na. So yan siguro ang babantayan natin. Papaigtingin naman ng PDEA at mga courier service providers ang regular na inspeksyon nito sa mga padala upang hindi na ito maulit.
Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang mga balita, napurnada naman ang isang planong pagnanakaw ng 2 minor de edad sa Baguio City matapos pasukin ng mga ito ang isang paupahang bahay. Isa sa mga suspect, timbog ng mga otoridad. Magbabalik sa report, Charles Limon. Takot at pangamba ang nararamdaman ngayon ni Nanay Perla. Ito'y matapos pasukin ang kanilang bahay pasado 1:00 ng madaling araw nito lamang Sabado. Siyempre naman, nakaka-nervous pag gano'n napasok ka lang mga gano'n. Ninenervous ka rin kahit paano. Dito, puno na sampayan. Kasi sampayan namin to lahat eh. Inalis na nila lahat. Noong una ay napansin lang nila na nawawala ang ilang damit na nakasampay sa kanilang sampayan. Hindi namin pinapansin kasi kala lang namin pero may nagsabi na may pumapasok nga daw dito, hindi namin napapansin. Pero nito lamang Sabado, habang pauwi ang kanilang apo na si Carl, napansin nito na bukas ang gate ng kanilang compound. Laking gulat niya nang makita ang 2 hindi kilalang menor de edad na lalaki sa loob ng kanilang compound. Pagpasok ko, kinonfront ko agad siya kung bakit siya nandito. Ang sabi niya, naghahanap daw siya ng sako pang kuha ng sayote, ibebenta daw sa 7-Eleven. Di doon na ako nagduda kasi wala namang 7-Eleven na nagsasideline ng sayote. Agad na na-corner ni Carl ang isa habang nakatakbo naman ang kasama nito. Ang nahuling menor de edad, miyembro umano ng Sayote Boys. Feeling ko parang grupo din po nila yun eh. Kasi yun din po yung sabi ng pulis, madami din daw po silang grupo dito sa Fairview na talagang magnanakaw. Baka in fact, baka kasama sila sa grupo na yun. Klaro lang namin yung gang at saka Sayote Boys. Sayote gang at saka Sayote Boys. So, ganoon na pinuntahan namin yung bahay na pinasok nung sa isang suspect na Sayote Boys, no? At kinausap namin nga yung parang mga tao doon. At yun, naklaro namin na Sayote Boys, hindi naman gang. Ano ginagawa mo dito? Dito ka. Tititang bahay nagay Sayote Boys, di ba? Matagal na rin silang problema ng barangay dahil sa pagnanakaw ng mga ito. Kilala ko naman dahil yan, madalas namin yan pinapatawag sa barangay office doon. Madalas na ma-complain dahil nga sa mga pinapasok nila sa mga loob ng bakuran na kumukuha ng sayote doon. So, kilala ko na, Juan, at siyempre, bago mag-pandemic, madalas namin yan nakakausap sa barangay. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng DSWD ang menor de edad. Sinubukan naman ng news team na makuha ang panig ng Baguio City Police Office Station 1 pero tumanggi muna silang magbigay ng anumang pahayag. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Maaari pa bang baguhin ang isang kontrata kapag ito ay nalagdaan na? Ang sagot sa Ikaw at ang Batas. Para sa mga umuupa, no? Once you enter into a contract of lease, lahat ng terms and provisions, terms and conditions ng contract of lease ay binding between you and the lessor. Ang rule dito is yung lessee cannot dictate upon the lessor yung mga gusto niyang terms and conditions after they have already entered into a contract. This is the case of Camp John Hay Development Corporation represented by Manuel Uvara versus the Ombudsman and BCDA. Dito, ang Camp John Hay Development Corporation was trying to change the terms and conditions of the contract after it was signed. So, they went all the way to the Supreme Court at ang sabi ng ating Korte Suprema, pag napirmahan nyo na yung kontrata, hindi nyo na pwedeng baguhin. At lalong hindi pwedeng baguhin kung ang nagsasabi na baguhin yung terms and conditions ay yung lessee. Kasi nga, yung lessee has an inferior right over the lessor.
yung lessor, alalahanin natin, ay ang may-ari ng property. And he has superior rights over a lessee in all instances. Obra ng isang Baguio artist bibida sa isang kilalang art exhibit sa bansa. Ang kanyang kwento, abangan. Sa music ng batang 90s, laran natin ang itrahan. Ang batang 90s beauty, di ka magsisisi, promise. Sa music ng batang 90s. Angry player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Bibida naman sa tanyag na Pinto Art Exhibit sa Antipolo, Rizal ang mga obra ng isang artist na tubong Baguio. Ang kanyang kwento ng pagpupursige, alamin sa report na ito. Tila makatotohanan ang mga obrang gawa ng Baguio artist na si Edmond. Ilan sa kanyang mga obra ay Chewy, Unfolding Jazz at Lucid Strings. Ang kanyang mga obra, inaasahang bibida sa isang kilalang art museum sa bansa. Ito ang Pinto Art Museum. Yung art natin, yung my kind of art is more on the musical side. So kung makikita yung mga paintings ko, it's all about music, it's all about guitars, it's all about the passion in music. So how do you translate music into art? Doon naman umiikot yung idea ng ating paintings. Ang mga artist na papayagan lang makapag-exhibit sa naturang museo ay sinasala base sa galing at estilo ng mga ito sa pagpipinta. Mula sa 318 na mga artist, isa si Edmund sa 16 na mga artist na napili. You'll get used to it, hahanapin mo saan ka lulugar. And then we tried doing some proposals and art exhibits in Manila for how many years, and eventually as long as I can remember, that was 2017 when we got the big break of nakakuha tayo ng slot for art exhibits sa mga galleries. Kanyang estilo sa pagpipinta ay realism o ang pagpipinta ng detalyado at tila makatotohanang mga obra. Karamihan sa kanyang mga obra tungkol sa buhay, kultura at musika ng Cordillera. Pero aminado itong nahirapan sa pagpipinta noong una. It was really difficult at first kasi hindi mo alam saan ka pupunta eh. And that time, mahirap yung mga offers regarding sa art. It takes a lot of courage when you really pursue art. Sa susunod na taon, nakatakdang isapubliko ni Edmund at ng mga kapwa piling artist ang kanilang mga obra. Ang Pinto Art Museum ay isang art gallery na matatagpuan sa Antipolo na itinatag taong 2010 ni Dr. Joven Cuanang. Naging tahanan nito ng iba't ibang mga obra ng mga kilalang artist mula sa iba't ibang parte ng bansa. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw.
Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.